Hello! Welcome to my math class. At wala nang paligoy-ligoy pa para tipid tayo sa data. For this week, our topic is all about factoring polynomials. At sa pagpa-factor ng polynomials, mayroon tayong 5 paraan. Una, by common monomial factor. Pangalawa, difference of 2 squares. Pangatlo, factoring sum and difference of 2 cubes. Pang-apat, factoring perfect square trinomial. At pang-5, factoring general trinomial. At dahil first day natin, ang uunahin natin ay ang factoring by common monomial factor. Una, alamin natin what is factoring. So nakalagay dyan, factoring is written as an expression of a product of its factors. And it is the reverse process of multiplying an expression. Halimbawa, mayroon tayong product na 20. Anong dalawang numbers na kapag pinag-multiply, ang sagot ay 20? Yun ay 1 and 20. Kasi 1 times 20 is 20. Meron pa ba? Yes. Pwede rin ang 2 and 10. Kasi 2 times 10 is 20. Meron pa. Pwede rin ang 4 and 5. Dahil 4 times 5 is 20. Ayun. Kaya ang kompletong factors ng 20 ay 1, 20, 2, 10, 4, and 5. Ito ang proseso ng factoring. Isa pang halimbawa, mayroon tayong product na 8. Ano ang mga numbers na kapag pinag-multiply ay 8? Ugaliing magsimula sa 1. Anong i-multiply kay 1 para ang sagot ay 8? Yun ay 8 din. Ano pa? Maaari din ang 2 and 4. Dahil 2 times 4 is 8. At dahil wala na, ito ang kompletong factors ng 8. 1, 8, 2, and 4. Ayan, sana dito pa lang naintindihan mo na kung paano nangyayari ang factoring. Next, ano ang greatest common factor? O mas kilala nating GCF. It is the largest integer, monomial, or multinomial that a set of numbers or polynomials have in common. Halimbawa, meron tayong product na 6 and yung end natin, end ko yan ha, 6 and 4. Ayan. Ano ang GCF nito? Ayan. Para makuha ang GCF or greatest common factor, kukunin muna natin ang mga factors ng 6 at ng 4. Para kay 6, ano ang mga factors nito? 1, 2, 3, and 6. Ito ang kompletong factors ng 6. Para mas madali sa pagkuha ng factors, ano yung mga number na pwede mong i-divide doon sa given number na ang sagot ay whole number? Ayan yun. O, halimbawa, kay 4, ano ang mga factors ng 4? O mga number na pwedeng i-divide kay 4? Yun ay 1, 2, and 4. Yun lang. 1, 2, and 4.
Next, sabi dito, common. Sa mga factors ng 6 at sa mga factor ng 4, alin diyan ang magkapareho? Pareho silang may 1. Pareho silang may 1. Pareho silang may 2. Yun lang ang pareho nila. Sa dalawang pares na magkapareho na yan, ano ang mas malaki? At ang mas malaki ay 2. Greatest. Therefore, the greatest common factor of 6 and 4 is 2. At ito ang proseso kung paano kuhain ang greatest common factor ng given expressions or numbers. Another example. Meron tayong product na 12 and 20. Again, ang unang gagawin ay kukuhain ang kumpletong factors ng dalawang number na ito. Para kay 12, ang kumpletong factors ay 1, 2, 3, 4, 5, hindi pwede. Hindi pwedeng i-divide si 12 by 5. Pwede ang 6. Hindi pwede ang 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayun. Ito ang kumpletong factors ng 12. Next, para kay 20. Laging magsisimula sa 1. Ano pang pwedeng i-divide kay 20? Pwede rin ng 2. Pwede rin ng 4. Maaari din ng 5. 6, 7, 8, 9, 10. And 20. Ito ang kumpletong factors ng 20. Sa mga factors ng 12 at 20, alin ang magkapareho? Pareho silang may 1, pareho silang may 2, pareho silang may 4. Wala na, yun lang. At ang pinakamalaki sa common factors na ito ay 4. Kaya naman, ang GCF ng 12 at ng 20 ay 4. Sana nakuha mo rin ito. Ito ang proseso kung paano kuhain ang greatest common factor. Numbers lang, kaya madali. What if, since algebra tayo, lagyan natin ng variable. Halimbawa, ano ang GCF ng x squared at ng x raised to 5? Paano kuhain ang greatest common factor nito? So, katulad ng proseso natin kanina, ifa-factor muna natin itong dalawang given expression na ito. For x squared, i-expand natin. So, ilang x yan? Ilang beses minultiply ni x ang sarili niya sa kanya. At yan ay 2. Kaya x times x. Bakit 2? Kasi ang exponent natin ay 2. How about x raised to 5? Ilang x yan? 5. X times x times x times x and times x. Next. Bibilangin mo ano common na bilang sa ating x squared at kay x raised to 5. At dahil dyan, pareho silang 2 ang x. Kaya kapag sinulat natin yan into exponential form, that is x squared. And x squared is the greatest common factor of x squared and x raised to 5. May mas madaling paraan para dyan. Hanapin mo lang sa parehong variable yung mas maliit o pinakamababang exponent.
Halimbawa, y raised to 6 and y raised to 4. Ayan, walang solution. Ano ang GCF ng y raised to 6 at y raised to 4? Ang sagot ay y raised to 4. Ito ang GCF. Bakit siya ang GCF? Kasi mas mababa ang exponent na 4. Isa pa. Halimbawa, meron tayong k cubed, k squared, and k raised to 6. Ayan. Ano ang GCF ng tatlong expressions na ito? Yun ay ang k squared. Dahil siya ang may pinakamababang exponent. Next, sana nakuha mo kung paano kuhain ang GCF ng given variables. Kinukuha yan, pansining mabuti, dapat magkapareho ang letra. Parehong K, K, K. Sa kabila, parehong Y and Y. Okay, pag magkaiba, halimbawa, X squared and Y squared. Anong GCF niyan? Pagsasamahin mo lang. X squared and Y squared. Okay? Technique yun, pagsasamahin. Next. Another example, pagsamahin natin number and variable. Halimbawa, 6m cubed and 4m squared. Kanina, kinuha natin ang GCF ng 6 and 4, kung naalala mo pa. Pero kung hindi na, isusulat ulit natin. Unahin natin ang 6. Ano-ano ang mga factors ng 6? Yun ay 1, 2, 3, and 6. Next, si variable m squared. M cube rather. M cube. Expand natin, tatlong m. 1, 2, 3. Ito ang kompletong factors ng 6m cube. Next is kay 4m squared. Unahin natin ang 4. Ayan. Ano ang mga factors ng 4? 1, 2, and 4. Para naman kay m squared, expand natin m and m. Ayun. Hanapin na ulit natin yung malaki. Pinakamalaking common factor para sa set of numbers. Ayan. Ang pinakamalaki ay si 2. Ayan. Kaya, ang GCF ay 2. Sa variable, pareho silang dalawa. And again, kung titignan mo lang ang exponent, yung mas mababa. Kaya ito ay 2m squared. And this is the GCF of 6m cubed and 4m squared. May napansin ka ba sa 2m squared? Anong uri ito ng polynomial? Ito ay monomial. Greatest common factor natin ay monomial. Sulat natin. Monomial. Pumasok na si monomial. Therefore, pwede rin nating tawagin si 2m squared na greatest common monomial factor o GCMF. Ayan. Isa pang halimbawa, meron tayong 12k squared h raised to 5 and 20k cubed h. Yung 12 and 20,
kinuha na natin kanina yung greatest common factor niya. Kung naalala nyo, ang greatest common factor niyan ay 4. Lagay natin 4. Next, yung parehong variable mo na k. K squared and k cubed. Ang mas mababang exponent ay 2. Kaya ito ay k squared. Next, h raised to 5 and h. Mas mababa si h. Kaya ang GCF ay h. At ang kompletong GCF ng 12k squared h raised to 5 and 20k cubed h ay 4k squared h. Ayan. Sana ulit, nagets mo na ang pagkuha ng greatest common, ang tawag na pala natin dito ay greatest common monomial factor. Kasi hindi na lang siya basta-bastang greatest common factor. Siya na rin ay isang monomial. Kaya, greatest common monomial factor. Next, paano ba mag-factor ng polynomial by common monomial factoring? Meron tayong dalawang step. Una, find the greatest common factor. Ayun na, GCF. Diba yun ang lagi natin ginagawa kanina? Lagi nating hinahanap ang greatest common factor. Ang second step is divide each term by the GCF to get the other factor. Paano to? Halimbawa, mayroon tayong polynomial expression na 3x minus 12. Unahin natin yung 3x. 3x. Ayan, gawa tayo ng solutions. For 3x, ang kompletong factors niyan ay 1 and 3. Wala na, yun lang ang pwedeng divide kay 3. And then, para kay variable x, x lang. Ito ang kompletong factors ng 3x. Next, para naman kay 12, ang kompletong factors niyan ay 1, 2, 3, 4, 6, and 12. Next, mayroon tayong set of factors dyan. Kaya ang next step ay kukunin natin ang greatest common factor. At ang greatest common factor ng 3x at ng 12 ay 3. Kaya naman, ang first factor ng 3x minus 12 ay 3. Times 3 lang kasi kung mapapansin niyo si 3 lang yung may x, si 12 wala. So 3 lang. And then i-divide natin itong ating original expression by our first factor 3. So si 3x i-divide natin by 3. Si 12 ganun din, i-divide natin by 3. So 3x divide by 3, cancel na natin 'yon. Hindi siya 0, kundi 1 yan, ha? 1. Magiging 1x. At ang 1 natin ay laging invisible. Kaya ang may iwan ay x. And then, negative 12. Negative 12 divide by 3. Ang sagot ay negative 4. Pag nag-divide ka ng magkaibang sign, ang sagot ay laging negative. Therefore, this is the complete factors of 3x minus 12. Ito na yon ang ating final answer. The factored form of 3x minus 12 is 3 times x minus 4. Yan ang ating final answer.
isa pang halimbawa. Mayroon tayong given expression na 15x squared plus 6x. Sulat natin yan into factored form. At ang laging first step is to rewrite the complete factors of each term. So, 15x squared, ang complete factors niyan ay, si 15 muna bago sa x squared. 1, 3, 5, and 15. Ang bilis, no? And then, x times x. Yun. Next, for 6x, ang complete factors niyan ay 1, 2, 3, and 6. At si x, nag-iisang x. Palit tayo ng color ng ballpen. Okay. The greatest common factor is 3. Salag natin doon, 3. And pareho silang may variable x. So, mapapansin natin, sa complete factors, parehong isa lang si x. Kung titignan mo lang naman dito sa ating given expression, ang mas mababang exponent ay si x. Kaya, 3x. And 3x is the first factor of 15x squared plus 6x. To get the other factor, which is our step number 2, i-divide natin itong ating original expressions by 3x. Saan ko nakuha si 3x? Ito po yung ating first factor ito. Yan. 15x squared divide by 3x. Para hindi mahirapan, unahin natin si 15 divide by 3 is, lagyan natin ng parenthesis muna. 15 divide by 3 is 5. And then, x squared divide by x is x. Ma'am, paano nangyari yun? Diba sa division, mina-minus ang exponent. Kapag invisible, ang exponent ng any variable ay 1. Kaya 2 minus 1 is 1. So, 1 to. Dahil 1 yan, invisible. Burahin na natin. Burahin natin. Yan. Nalaglag. Parang chok lang. Okay, then, positive 6x divide by 3x. Unahin natin yung 6 and 3. 6 divided by 3 is positive 6 divided by 3 is positive 2. X divided by x, cancel na yan. Kaya, yun na lang, 2. Yan. Kasi ano yan? 1. Diba? 1 minus 1 is 0. Therefore, the factored form of 15x squared plus 6x is, palit tayo ng color ng ballpen, 3x times 5x plus 2. The first factor is 3x and the second factor is 5x plus 2. Ito na ang ating final answer. Another example. Marami akong example para sa inyo. Mag-black ball pen tayo. X squared y squared minus 3xy squared. O, diba? Dalawang variable na yan. At ang first factor niyan, walang number sa kabila. Pag walang number, 1 lang yon, tama? O, 1 and 3. 1 and 3. Ang complete factors niyan ay 1. Yun lang. Pwede mo divide kay 1. While kay 3 ay 1 and 3. Hindi na natin isama yung variable, ha? Kasi, madali natin makita yung kanyang GCF. Okay? So, this one,
Sa 1 and 3, para sa 1 and 3, ay, naguhitan ko. Burahin natin si guhit. Ayan. Ang greatest common factor nila ay 1. Okay? And then, tignan natin yung variable x. X squared and x. Mas mababa si x. Kaya, ito ay x. And then, y squared and y squared. Uy, parehong y squared. Walang mas mababa. So, lagay natin y squared. And this is our first factor. Si 1, di ba? Invisible lagi si 1. Burahin na natin si 1. Understood na yan na may 1 dyan. Maglagay tayong parenthesis. Ang second step natin ay i-divide natin ang parehong expressions na ito by our first factor na x, y squared. X, y squared. X, yung parehong variable mo na. X squared divide by x is x. So, lagyan natin yung sagot. And then, y squared divide by y squared, cancel na. And then, 3 divide by 1, diba yung invisible yung 1 dito? Is 3 minus, ayun, negative yung ating nasa gitna ng operation. So, negative 3. X divide by x, cancel. Y squared divide by y squared, cancel. Ito ang ating factored form ng x squared, y squared minus 3xy squared. Ang first factor ay xy squared. Ang second factor ay x minus 3. At ito ang ating final answer. Yun. Another example. Dami kong example, di ba? Palitan natin kulay ng ballpen ulit. 6m cubed n plus 8m n squared. Ano ang kanyang factored form? Unahin natin ang numbers na 6 and 8. So, lagay ko sa baba, 6 and 8. Ang complete factors ng 6 ay 1, 2, 3, and 6. Para naman kay 8, 1, 2, 4, and 8. Therefore, para sa numerical coefficient, ang GCF ay 2. Ayun. Ayan, ang pinakamalaking common factor nila ay 2. Lalagay ko dito ay 2. Next, hindi ko sinama sa baba. Hindi ko sinama dito yung variables. Bakit? Kasi titignan na lang natin ang mas mababang exponent. So, meron tayong m cubed and m. Mas mababa si m. So, lagay. Mas mababa ang exponent nitong itong second m. Meron tayong n and n squared. Mas mababa ang n. So, lagyan natin dito ay n. Therefore, 2m n is the first factor. Next step is i-divide ang ating whole expression by 2mn. So, lagyan natin 2mn. 2mn. Ayan. 6 divide by 2 is 3. Maglagay tayo ng parenthesis. 3. Ako, hindi kasya. M cubed divide by m is m squared. And then, n divide by n, cancel na lang. Next, plus. 8 divide by 2 is 4. M divide by m, cancel.
n squared divided by n is n. Kaya naman, ang second factor ay 3m squared plus 4n. At ito, ang factored form ng given natin, hindi kasya. At ito, ang factored form ng 6m cubed n plus 8m n squared. Ang first factor ay 2mn at ang second factor ay 3m squared plus 4n. Tapos, another example, trinomial. 15x cubed minus 5x squared plus 10x. Ayan. Without solutions, isipin, ano ang greatest common factor ng 15, 5, and 10? That is 5. Ayan. Lahat sila pwedeng i-divide by 5. Pinakamalaki na si 5. Next, one variable lang pala to, x lang. Ang pinakamababa ay x. X cubed, x squared, and x. Ang pinakamababang exponent ay itong si x, nasa dulo. Then, ano ulit yun? Second step natin, i-divide natin lahat by 5x. Saan ko nakuha si 5x? Ito po yung ating first factor. 15 divided by 5 is 3. Maglagay muna tayo ng parenthesis. 3. X cubed divided by x is 1 to. 3 minus 1 is 2. Kaya x squared. Negative 5 divided by 5, 1. Negative 1. Negative 1. Then, x squared divided by x is 2 minus 1 is 1. So, may isa pang x. And then, 10 divided by 5 is 2. So, positive 2 yun. X divided by x, cancel. Therefore, ang factored form ng 15x cubed minus 5x squared plus 10x is 5x times 3x squared minus x plus 2. And, ito na po, ang ating final answer. Sana ay nadalian ka lang sa pagpa-factors. At dahil dyan, pakisagutan ito. Ang activity 1 sa inyong enrichment activities, yung additional activities, pakitignan, pakisagutan ito. At huwag ipasa ang sagot sa Messenger. Ipapasa ang sagot sa Google Classroom para ikaw at ako lang ang makakakita ng iyong sagot. And that's all for today. And thank you. Bye. See you on our next topic.